Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Ayan, ito po yung live consultation. Of course, with the permission of our patient. Alam naman po niya na hindi makuha yung itsura na yung mukha niya, no? Okay. Hindi ko rin ma-mention yung pangalan niya dahil yun po ang usapan namin. Okay. So anyway, I'm facing a patient, a male patient, 32 years young. Okay, nasa harap ko siya ngayon at pwede ko po malaman ano pong problema ninyo. Number one reklamo po ninyo, ano po yun? First is, may ubusin ko na ko ngayon, no? Cough and colds. First yan pag may first, may second. Meron po ba second? Wala. Second is, masakit po yung likod ko, no? Back pain. Back Okay. Saan banda? Dito po. Low back pain? Nasa baba. Okay. Ano pa po? Wala po kayong fever? Wala. Okay. Yung ubo po ninyo, makatibang lalamunan? Makati po siya, no? Makati. Okay. Wala kayong lagnat, no? Walang lagnat. Sure kayo? Yes, po. Ano pong kulay ng plema ninyo? Ano, light green, no? Light green. Okay. Pag mag-ubo kayo, may amoy langsa? Amoy taya? Malasahan po siya, Dok. Malasahan? Anong klaseng lasa? Murag bulad. Sorry? Murag bulad. Bulad. Ang bulad po, Bisaya ng tuyo sa Tagalog or dried fish. Okay. So anyway, ilan araw na po yung ubo ninyo? Yung Dok, nag-start yung ubo po noong November. November Pero pa. nawala siya, no? Then, November 24 din. Bumalik. Nawala siya, bumalik ng Sunday. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Day 6 na tayo. May kasama ng sipon. May kasama ng sipon. Yung sipon po ninyo parang watery, parang tubig, or may color rin. Light green rin. Color rin. Anong kulay? Light green rin. Light green rin. Okay. Ang ubo po ninyo, kung ikumpara po natin yung ubo ninyo, itong huling 2 araw, ikumpara natin yung unang 3 araw ng ubo ninyo. Pareho lang po ba? Or mas malala ngayon? Or medyo pawala na po? Mas, ano ngayon, Dok? Mas lala. May phlegm na kasi ngayon, Dok, kasi nung first is dry cough. yung Dry cough. po. Oh. So it's getting worse. Lumalala po kasi may phlegm na. Okay, so anyway, anong pong trabaho ninyo? Sa office, Dok. Office employee, okay. Meaning, Monday to Saturday or Monday to Friday? Monday to Saturday. Saturday, okay. So anyway, sa kwento po ninyo, okay, mukhang hindi no, Minsan nag-feel din kami, Dok. nag-feel, okay. Hindi naman po infection, no? Kasi pag may infection, ang isang tao, at yun po ang dahilan ng ubo, dapat po may lagnat kayo. Lalo pag ika-6 na araw ng ubo ninyo. So, expect po natin maglagnat po kasi lumalala ang infection eh. Hindi naman pwede na hindi maglala. Lalo pag hindi po kayo nag-inom ng antibiotic. At yun po ang gusto kong malaman. Have you taken any medicine like antibiotic? Self-medicate? Wala po. Newsep lang, sir. Newsep lang for your colds. Anyway, hindi naman po antibiotic. So, 6 days na po yung ubo ninyo, no? And yet, wala pang fever. So, most likely, hindi ata infection. Pero, okay, let's check the other basis, no? Light green. Pag light green po, pwede po allergy lamang, no? Lalo pag makating lalamunan, allergy po yan, no? Okay? At saka, sabay po ito sa sipon. So, pwede rin po allergy ito, no? Lalo pag light green rin ang sipon niyo. Kasi po, pag infection, yellow po ang color ng plema pag infection. Pag infection, lumalala yung ubo. Kasi araw-araw po dumadami po yung mikrobyo. Ang mikrobyo po ay nagmo-multiply every 15 minutes. 15 minutos ang isa maging 2. Ang 2 maging 4. Yung 4 magiging 8. Yung 8 magiging 16. Kumbaga, ang isang mikrobyo today ay magiging milyon na bukas. How much more after 6 days? Siyempre, pag dumadami ang mikrobyo, kung meron man sa ating pasyente,
maglala yung ubo niya kasi kakainin at kakainin ng mikrobyo yung daanan ng hangin or yung baga niya. Depende kung acute bronchitis, daanan ng hangin, or yung baga or pneumonia. So, hindi po talaga maiwasan na maglala yung ubo niya, lalo pag naka-6 na araw na po yung ubo niya. Kasi pag sinisira yung baga niya dahil kinain ng mikrobyo, ang resulta po ay yung tinatawag natin na basura. Siyempre, ano yung basura? Yun po ang plema. So, dadami at dadami po yung plema pag infection. Kasi nga, dadami at dadami yung mikrobyo at palala yung pagsisira ng baga niya at padami at padami ang plema. Kaya, maglala po yung ubo niya. Okay? So, ang ano ko lang isa, may posibilidad rin ito na baka infection. Bakit? Kasi sabi po niya, sa umpisa dry cough. Okay? At ngayon po, nagiging maplema na. No? Of course, that is expected, no? Pag infection. Sa umpisa talaga, dry. Kasi yun po ang umpisa ng infection. Matigas ang baga. Kaya po, walang plema. Kaya po, ang ubo, dry cough. Walang plema. Pero pag sinisira po yung baga at matutunaw na po yung baga niya dahil sa pagsisira ng mikrobyo, magkakaroon na po siya ng plema. Kaya ang ubo niya ngayon medyo maplema na po. Kaya lang po pag infection nga, dapat dilaw ang kulay. Hindi light green sabi niya. Pag infection nga, may amoy langsa or amoy taya yung ubo niya. Sabi niya, lasang bulad. Baka kumain kayo ng bulad. Di naman po. So anyway, kailangan po examinin ko po yung pasyente para malaman natin kung meron ba po siyang plema sa likod o wala. Kasi pag allergy lamang, which is her case, yun po ang first consideration ko, dapat wala akong marinig na plema sa kanyang baga. That would bring us to say na baka may pulmonya siya. Okay? Or wala siyang plema sa gitna ng daanan ng hangin na nandun po yung bronchi or upper airway, which should bring us to say na meron siyang acute bronchitis. So pakinggan ko po yung baga at saka yung daanan ng hangin niya, no? Okay, before we can arrive at the correct diagnosis. For now, may dalawang posibilidad. Number 1, allergy lamang, at saka number 2, baka meron siyang infection, either acute bronchitis or pneumonia. Well, kung allergy lamang, lalo pag Makati ang lalamunan, may sipon siya, light green ang color. Itong mga tatak ng allergy, bigyan ko po siya ng gamot para sa sipon at saka para sa allergy. We can give Simdex or Nasatap or the Colgen Forte tablet. 1 tablet 3 times a day for 5 days. Okay? Para sa kanyang ubo, pwede natin bigyan ng salbutamol tablet, 1 tablet 3 times a day for 5 days. At pag meron akong marinig na plema, kailangan po natin dagdagan ng antibiotic, which he should take for 7 days. Kadalasan, either acute bronchitis or pneumonia, ang binibigay po natin ay ciprofloxacin, 500 mg tablet, 1 tablet 3 times a day for 7 days pag 50 kilos and above po ang pasyente. At syempre, kailangan natin i-remind ang pasyente para hindi na po siya babalik dito na kailangan alagaan niya yung sarili niya. Kasi ang dahilan po ng infection, whether acute bronchitis or pneumonia, ay dahil sa pagbagsak ng immune system or body resistance. At ang number 1 dahilan sa pagbagsak ng immune system or body resistance ay dahil sa pagod. At ang number 1 dahilan sa pagod ay dahil sa late matulog. At ang number 1 dahilan sa late matulog ay dahil sa paggamit ng cellphone. At syempre, ang pinaka number 1 dahilan kung bakit gumagamit siya ng cellphone ay matigas ang ulo niya. Ayun. So para hindi na po siya babalik dito, I always emphasize, kasi ayoko talaga makita itong mga pasyente na matigas na ulo Kasi po, crisis po tayo. They're supposed to know kung ano pong dahilan para ma-avoid po nila maulit na naman ito. Otherwise, syempre, yayaman ang doktor niyan. Ha?
So, ayoko din mangyari yan. Kasi as much as possible, I'd like to remind the patient, okay, to avoid itong mga factors that will give rise to diminished body resistance or immune system para hindi na po sila magkakaroon ng infection such as acute bronchitis or pneumonia. Maraming salamat po.